Sa gitna ng tukso at pagsubok, kailangan nating manatili sa paggawa ng tama at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Sabi sa Kawikaan, chapter 21, verse 3, ang paggawa ng matuwid at katarungan ay higit na kalugod-lugod sa Panginoon kaysa sa hain. Ihanda natin ang ating puso at isipan upang mamuhay sa kanyang katuwiran. Panalangin sa katuwiran, halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, mapagmahal at banal, kami po ay muling lumalapit sa iyo na may kababaang loob at pusong puno ng pag-asa. O Diyos, sa araw-araw naming paglalakbay sa buhay na ito, hindi po madali ang mamuhay ng matuwid. Maraming tukso, maraming pagsubok, at maraming bagay na gustong ilihis kami sa tamang landas. Kaya naman, Panginoon, sa oras na ito, hinihiling po namin ang iyong paggabay, ang iyong liwanag at ang iyong grasya upang kami mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Isang buhay na matuwid, marangal at kalugod-lugod sa iyong paningin. Panginoon, turuan mo po kami na piliin ang tama kahit mahirap. Sa mga sandaling mas madali ang sumunod sa agos ng mundo, sa mga oras na mas madali ang gumawa ng mali, Panginoon, ipuin mo ang aming mga puso at ipaalala sa amin ang kahalagahan ng katapatan, kabutihan at pag-ibig. Tulungan mo po kaming maging matatag sa harap ng tukso, na huwag naming ipagpalit ang aming prinsipyo kapalit ng pansamantalang aliw o kasiyahan. Palakasin mo po ang aming loob na magsabi ng hindi sa mga maling gawain, hindi dahil kami perpekto, kundi dahil alam namin ikaw ang aming Diyos na gumagabay at nagbibigay lakas. Bigyan mo po kami ng tapang na tumayo para sa tama, kahit kami nag-iisa at hindi ito popular. Panginoon, linisin mo po ang aming mga puso at isipan. Alisin mo po ang anumang kasamaan, inggit, galit, kayabangan, at ang mga pag-iisip na hindi naayon sa iyong kalooban. Huwag mo pong hayaan na ang kasinungalingan, panglilinlang o kasakiman ay maghari sa aming buhay. Sa halip, turuan mo kaming maging tapat sa lahat ng bagay, sa aming trabaho, sa pakikitungo sa kapwa, sa pamumuhay sa pamilya, at sa paglilingkod sa simbahan at komunidad. Panginoon, gawin mo po kaming mga tao na maaasahan at may isang salita, sa mga tao na hindi gumagawa ng mali kahit walang nakakakita, at mga tao na marunong magpakumbaba kapag nagkakamali. Aming Ama, inihiling din po namin ang iyong kapatawaran sa mga pagkakataong kami nadadapa at nakakalihis sa tamang daan. Maraming beses na po namin pinili ang mali kaysa tama. Patawarin mo po kami, O Diyos, at ituwid mo ang aming landas. Huwag mo pong hayaan na manatili kami sa pagkakamali, kundi turuan mo kaming bumangon at magsimulang muli. Bigyan mo kami ng tapang na aminin ang aming kasalanan, humingi ng tawad at magsikap na huwag naming ulitin ang mga maling nagawa. Paalalahanan mo po kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi tungkol sa pagiging perpekto,
kundi tungkol sa pagiging bukas sa iyong pagkilos at pagpapalago sa aming buhay. O Diyos, naway maging magandang halimbawa kami sa iba sa pamamagitan ng aming pamumuhay, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming paaralan, at sa aming komunidad. Tulungan mo kaming magpakita ng kabutihan, katapatan, at malasakit. Naway makita sa aming mga gawa at salita ang iyong liwanag, hindi para kami mapuri, kundi upang ang mga tao'y mapalapit sa iyo. Gamitin mo po ang aming buhay upang maging inspirasyon sa iba na mamuhay ng matuwid, na hindi sumusuko kahit mahirap, at magtitiwala sa iyong patnubay sa oras ng kagipitan. Panginoon, huwag mo pong hayaang kami malunod sa mga tukso at kasamaan ng mundo. Sa halip, bigyan mo po kami ng lakas upang tumalikod sa mali at yakapin ang tama. Kahit ito'y mahirap, kahit ito'y may kasamang sakripisyo. Paalalahanan mo po kami na ang tunay na gantimpala ay hindi ang mga bagay na panandalian, kundi ang kagalakan at kapayapaang nagmumula sa iyo. O Diyos, turuan mo po kaming mamuhay ng may mga takot at paggalang sa iyo. Huwag mo pong hayaang maging manhid ang aming mga puso, kundi gawin mo kaming sensitibo sa iyong mga salita at sa iyong mga utos. Tulungan mo po kaming palalimin ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng iyong salita, pagninilay at pananalangin. Palakasin mo ang aming mga loob upang mabuhay ng tapat at banal, hindi lamang sa tuwing may nakakakita, kundi higit sa lahat sa tuwing kami nag-iisa at ikaw lamang ang nakakaalam ng aming ginagawa. Panginoon, naway sa bawat araw na dumaan, mas lalo pa naming hangarin ang buhay na matuwid, hindi para sa aming sariling kapakanan, kundi upang ikaw ay maluwalhati at maitaas lahat ng bagay. Gawin mo po kaming mga daluyan ng iyong kabutihan at pag-ibig. Sa bawat takbang, ikaw po ang aming gabay. Sa bawat desisyon, ikaw ang aming patnubay. At sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan. Ito po ang aming panalangin. Sa aming lakas at ang aming gabay ay sa iyo namin ibinibigay. Amen. Aming Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, muli po kaming lumalapit sa iyo na puno ng pag-asa. Ngunit aminado rin po sa aming mga kahinaan. O Panginoon, sa mundo pong puno ng tukso, gulo at mga kaway ng kasamaan, napakahirap mamuhay ng matuwid. Kaya po, O Diyos namin, hinihiling po namin ang iyong tulong, paggabay. Palakasin mo po kami upang sa bawat takbang ng aming mga buhay, piliin namin ang tama, ang mabuti at ang naaayon sa iyong kalooban. O Diyos, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa mga panahon na parang ang dali na lang gumawa ng mali para maibsan ang hirap, sa mga oras na parang mas madali ang sumuko kaysa magpatuloy, paalalahanan mo kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi nasusukat sa kung ano ang magaan, kundi sa kung ano ang tama. Bigyan mo kami ng lakas na huwag mandaya kahit gipit, huwag magnakaw kahit nagugutom, at huwag mag-iwan ng kapwa
kahit kami nahihirapan din. Turuan mo kami na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi tungkol sa kung ano ang maginhawa, kundi kung paano kami makapamuhay ng may dangal, may kapangyarihan at may pananampalataya. Panginoon, turuan mo po kami na maging matuwid kahit walang nakakakita. Sa mga oras na kami nag-iisa na walang makakapansin kung kami ba'y gumawa ng mali o tama. Tulungan mo kaming alalahanin na ikaw ay laging nakamasid at laging naroroon. Bigyan mo kami ng lakas na labanan ang mga lihim na kasalanan at turuan mo kaming maging tapat sa bawat pagkakataon. Hindi para kami purihin ng iba, kundi para ikaw ay maluwalhati sa aming buhay. Paalalahanan mo po kami na ang tunay na katuwiran ay hindi para sa panlabas na anyo lamang, kundi bunga ng pusong nagpapasakop sa iyo. O Diyos, sa panahon ngayon na uso ang social media at online na mundo, turuan mo kaming maging matuwid at responsable. Huwag mo pong hayaang ang aming mga daliri ay maging instrumento ng paninira, tsismis o galit. Sa halip, bigyan mo kami ng karunungan na gamitin ang mga salita at post upang mapalaganap ang kabutihan, pag-asa at pag-ibig. Turuan mo kaming iwasan ang pag-aaway at pagmamataas online, at paalalahanan mo kaming hindi lahat ng bagay ay dapat ipaglaban o patulan. Kung hindi ito'y makabubuti, turuan mo kaming manahimik at ipagdasal na lang. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong matuwid sa pagtrato sa kapwa, lalo na sa mga may hirap, mga inaapi at mga walang boses. Turuan mo kaming maging mahabagin, marunong makinig at laging handang tumulong kahit hindi kami makakatanggap ng kapalit. Alisin mo sa aming puso ang pagmamataas at pagiging mapanghusga. Itanim mo sa aming isip na bawat isa'y mahalaga sa iyong mga mata, mayaman man o mahirap, may pinag-aralan man o wala, kapamilya man o estranghero. Turuan mo kaming maging tulay ng iyong kabutihan at pagmamahal sa mundo. At higit sa lahat, Panginoon, ipaalala mo sa amin na ang pamumuhay ng matuwid ay higit pa sa pagsunod sa mga batas at patakaran. Ito'y pagpapakita ng paggalang at pagsunod sa iyo, O Diyos. Hindi po sapat ang maging mabait kung wala ang pagmamahal at pagkilala sa iyo. Kaya turuan mo kaming iayon ang aming mga desisyon sa iyong kalooban, na bawat takbang namin sa buhay ay alinsunod sa iyong mga salita at pangako. Huwag mo pong hayaang ang mundo ang magdikta kung paano kami mabubuhay. Ikaw po ang aming gabay, ikaw po ang aming ilaw, at ikaw po ang aming lakas. Panginoon, alam naming hindi po madali ang mamuhay ng matuwid. Kaya po, isuko nawa namin sa iyo ang aming kahinaan at hayaan ka naming baguhin ang aming mga puso. Sa bawat araw na dumarating, ikaw nawa ang makita sa aming buhay, sa aming mga salita, sa aming mga gawa, at sa aming pakikitungo sa kapwa. Sa bawat tagumpay, ikaw ang aming papurihan. Sa bawat pagkatapa, ikaw ang aming daluyan ng pag-asa at pagbangon.
Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas at ang aming tanging gabay. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, sa oras na ito, muli po kaming lumalapit sa iyo. May dalang kababaang loob, may mga puso na nais magbago, at may mga isipan na nais matuto sa iyo. O Diyos, salamat po sa iyong walang sawang paalala na kami tinatawag mong mamuhay ng matuwid, hindi lang para sa aming sarili, kundi upang ipakita sa mundo ang iyong kabutihan, kabanalan at katapatan. Ngunit Panginoon, aminado po kami na napakahirap mamuhay ng matuwid. Sa bawat araw na napakaraming tukso, ang kasinungalingan na nag-aalok na madaling matagumpay, ang kasamaan na nagbabalat kayo bilang kasiyahan, at ang mga panliling lang na tila nagbibigay ng ginhawa pero sa huli nag-iiwan ng sugat. Panginoon, sa oras na ito, hinihiling po namin ang iyong lakas. Bigyan mo kami ng matibay na paninindigan upang piliin ang tama kahit mahirap, kahit hindi sikat, kahit kaming mag-isa, at kahit kami lait-laitin o kotsain ng mundo. Ipaalala mo sa amin na ang totoo at matuwid ay hindi palaging madali. Ngunit ito ang dadaan patungo sa tunay na kapayapaan. Panginoon, turuan mo po kami na mamuhay ng matuwid ay isang laban araw-araw, isang laban sa aming makasariling hangarin, sa tukso ng katamaran at pagkakapante, at sa mga impluwensya ng mundo na humihila palayo sa iyo. Sa bawat umaga, Panginoon, gisingin mo kami na may sariwang determinasyon na sumusunod sa iyo. Sa bawat gabi, ipaalala mo sa amin na kahit kami nadapa, may biyaya at kapatawaran na handang umalalay. O Diyos, tulungan mo po kaming huwag sukuan ng aming mga salita, bagkus ay patuloy kaming magpakumbaba at bumalik sa iyo, O Diyos. Palakasin mo po ang aming pananampalataya na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi nasasayang. Marami pong pagkakataon na parang walang epekto ang aming pagsisikap na maging mabuti. May mga oras na ang mga tuso at mapagsamantala ay tila nagtatagumpay. Samantalang ang mga tapat at matuwid ay tila nakakalimutan. Ngunit Panginoon, itanim mo po sa aming mga puso ang katotohanan na ikaw ang Diyos na makatarungan at matapat. At sa tamang panahon, ang bawat kabutihang ginagawa ng iyong pangalan ay may gantimpala. Huwag mo pong hayaang panghinaan kami ng loob o sumuko sa paggawa ng tama. Panginoon, turuan mo rin kaming tanggapin ang aming mga kahinaan at limitasyon. Hindi po kami perpekto at maraming beses kaming nagkakamali. Kaya't Panginoon, bigyan mo kami ng kababaang loob upang aminin ang aming mga pagkukulang, humingi ng tawad, at gumawa ng mga hakbang upang matuto at magbago. Palayain mo kami sa anumang pride na nagpipigil sa amin na kumapit sa iyo at magpakumbaba. Tulungan mo kaming huwag mawala ng pag-asa sa sarili, kundi magpatuloy sa paglago at pagpupunyagi. O Diyos, turuan mo kaming maging tapat, hindi lamang sa pagiging bagay, kundi
lalo na sa maliliit na bagay. Sa bawat pangako na aming binibitawan, sa bawat responsibilidad na aming tinatanggap, sa bawat maliliit na desisyong ginagawa namin araw-araw, naway mamuhay kami ng may integridad at katapatan. Huwag mo pong hayaang masanay kami sa maliit na kasinungalingan, sa kaunting pandaraya o sa simpleng kapabayaan, sapagkat alam namin na ang tunay na katuwiran ay nagsisimula sa maliliit na bagay. Panginoon, gawin mo po kaming ilaw at inspirasyon sa iba. Sa gitna ng mundo na puno ng kasamaan at kaguluhan, naway makita nila sa aming buhay ang iyong liwanag. Hindi dahil kami magaling, kundi dahil ikaw ang nagbabago sa amin. Tulungan mo kaming maging mabuting halimbawa sa aming pamilya, sa aming mga kaibigan, sa aming mga trabaho o paaralan, at sa aming komunidad. Naway sa bawat salita at gawa namin, ikaw ang maitaas at maipakilala. At higit sa lahat, O Diyos, ipaalala mo sa amin na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi gawa ng aming sariling lakas, kundi biyaya mo. Kung kami man ay nakakagawa ng tama, ito'y dahil lamang sa iyong grasya at awa. Kaya tulungan mo kaming huwag magmalaki at magmataas, kundi palaging magpasalamat at kilalanin na lahat ng kabutihan ay nagmumula sa iyo. Ipaalala mo sa amin na ang buhay ay matuwid, ay hindi para sa aming sariling kapakanan lamang, kundi para sa iyong kaluwalhatian at para sa kabutihan ng iba. At Panginoon, naway ang aming buhay ng matuwid ay maging ilaw at inspirasyon sa iba. Ipakita mo po sa mundo sa pamamagitan ng aming mga buhay na may pag-asa, may katuwiran, at may kabutihang matatagpuan sa iyo. Gamitin mo po kami bilang daluyan ng iyong pagmamahal na sa aming mga simpleng gawa, salita at presensya, madama ng mga tao ang iyong presensya at kabutihan. Salamat po, Panginoon, na ang pamumuhay ng matuwid ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa mga utos, kundi ito'y tungkol sa pagiging malapit sa iyo at pagpapahayag ng iyong pag-ibig sa mundo. Salamat po na sa bawat pagkakamali may kapatawaran, sa bawat pagkadapa may pagkakataong bumangon, at sa bawat kabutihang ginagawa may gantimpalang nagmumula sa iyong mapagpalang kamay. O Diyos, naway sa bawat araw na kami nabubuhay, maging tapat kaming tagasunod mo, hindi perpekto, ngunit palaging nagsusumikap na parang maging matuwid at maging kalugod-lugod sa iyo. Lahat po ng ito ay aming dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus na aming panalangin at tagapagligtas. Amen. Ito po ang aming taimtim na dalangin, Panginoon, sa matamis na pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas at halimbawa ng tunay na katuwiran. Amen. Sa bawat araw ng ating paglalakbay sa buhay, tayo ay nahaharap sa mga desisyon, pagsubok at tukso na minsan ay nagpapalabo sa ating landas. Sa mga sandaling tila hindi natin alam kung saan tutungo, nariyan ang Diyos na handang gumabay at magpatnubay sa atin. Ang kanyang liwanag ay nagsisilbing ilaw sa ating mga hakbang, at ang kanyang salita
ang ating sandigan sa gitna ng dilim ng pagkalito. Kapag isinusuko natin sa Kanya ang ating mga plano, natitiyak nating ang direksyong ating tatahakin ay puno ng biyaya at kapayapaan. Siya ang magtutuwid sa iyong mga landas. Huwag kang manangan sa iyong sariling karunungan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad. Kawikaan chapter 3 verse 6. Ngayon, tahimik nating buksan ang ating mga puso sa presensya ng Diyos. Ialay natin sa Kanya ang lahat ng ating iniisip, ang mga desisyong kailangan nating gawin at ang mga pangarap na ating pinanghahawakan. Hilingin natin sa Kanyang ipakita ang tamang daan at bigyan tayo ng lakas ng loob upang sumunod sa Kanyang kalooban. Naway ang Kanyang patnubay ang maging tanglaw natin sa bawat hakbang ng ating buhay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama ang makapangyarihan, Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, kami lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Sa simula pa lamang ng aming paghinga hanggang sa bawat pagtatapos ng araw, nariyan ka upang patnubayan kami sa lahat ng aming ginagawa. Maraming salamat dahil hindi mo kami iniwan sa gitna ng mga hamon at pagsubok. Salamat dahil binigyan mo kami ng mga pinuno sa aming pamilya, pamayanan, lipunan at simbahan na nagsisilbing gabay at tagapangalaga ng aming kaayusan. Bagamat hindi sila perpekto, sila'y iyong ginagamit upang kami ay magkaroon ng direksyon, kaligtasan at pag-asa. Salamat din Ama sa pagkakataong ipagkaloob mo sa bawat isa na magkaroon ng gampanin bilang leader kahit na sa maliit na paraan. Sa aming mga tahanan, sa aming mga kaibigan, sa aming mga kapatid o sa aming kapwa. Tunay nga o Diyos na ang pamumuno ay hindi isang kapangyarihang dapat ipagmayabang, kundi isang banal na tungkulin na ipinagkakaloob mo upang ang iyong kalooban ay maghari. Panginoon, habang kami ay nagpapasalamat, aming inaamin na kamay hindi karapat-dapat kung wala ang iyong gabay. Kaya ngayon, buong kababaang loob naming idinudulog sa iyo ang aming pagsusumamo para sa lahat ng namumuno mula sa pinakamataas na antas ng pamahalaan hanggang sa pinakamaliit na samahan sa aming paligid. Hipuin mo ang kanilang mga puso upang maging daluyan ng karunungan, katapatan at malasakit. Iwaksi mo sa kanila ang anumang tukso ng kasakiman, kapangyarihan at kayabangan na maaaring magdulot ng pagkawasak sa kanilang pamumuno. Palitan mo ang kanilang mga isip ng karunungan na nagmumula sa iyo upang ang bawat desisyong kanilang gagawin ay maging makatarungan, makatao at makadiyos. Tulungan mo silang makita hindi lamang ang pansariling kapakinabangan, kundi ang ikabubuti ng nakararami. Naway maging tunay silang halimbawa ng paglilingkod, ng may pagmamahal at hindi paghahari na may pang-aabuso. O Diyos, kami rin bilang bahagi ng pamayanan ay humihingi ng lakas at karunungan upang maging mabuting tagasunod at katuwang ng mga lider na iyong itinalaga. Huwag mo kaming hayaang maging dahilan ng pagkakahati-hati, bagkus ay kasangkapan ng pagkakaisa. Turuan mo kaming manalangin para sa aming mga pinuno at hindi lamang bumatikos. Bigyan mo rin kami ng tapang upang manindigan sa tama
at magsabi ng totoo kung kinakailangan. Ngunit gawin ito ng may pag-ibig at paggalang. Naway ang bawat isa sa amin ay matutong magkaresponsable sa aming mga tungkulin upang hindi maging pabigat kundi maging katuwang ng mga lider na iyong inilagay. Amang banal, batid namin na ang pamumuno ay may kaakibat na matinding hamon. May mga pagkakataon na ang mga pinuno ay napapagod, nalilito at nadadala ng mga bigat ng responsibilidad. Kaya't sa iyo namin sila itinataas. Ipadama mo po sa kanila ang iyong presensya sa oras ng kanilang panghihina. Ipaalala mo sa kanila na sila ay hindi nag-iisa sapagkat ikaw ang kanilang sandigan. Kung sila man ay dumaan sa oras ng pangungutya o kawalan ng suporta, yakapin mo sila at patatagin ang kanilang loob. Ipaunawa mo na ang tunay na pamumuno ay hindi nakikita sa papuri ng tao kundi sa katapatan sa iyo. Amang mapagmahal, itinataas din namin ang mga lider ng simbahan na iyong ginagamit upang ipalaganap ang iyong salita at kalooban. Pagpalain mo sila ng kabanalan, kababaang loob at pananampalatayang hindi matitinag. Sa kanilang pamumuno, naway makita ang halimbawa ng Panginoong Hesus na hindi naghari upang paglingkuran, kundi naglingkod at nag-alay ng buhay para sa lahat. Gayon din, idinudulog din namin ang mga lider ng aming mga pamilya, mga magulang na siyang unang guro at tagapagturo ng pananampalataya at kabutihan. Bigyan mo sila ng lakas ng loob upang maitaguyod ang kanilang tahanan sa kabila ng hirap at pagsubok. Sa lahat ng ito, Panginoon, amin ding ipinapanalangin ang aming mga sarili. Hinihiling namin na kung kami man ay pagbibigyan mo ng pagkakataong mamuno sa anumang larangan, gawin mo kaming tapat at makatarungan. Huwag mo kaming hayaang abusuhin ang tiwalang ipinagkakaloob sa amin ng iba. Sa halip, turuan mo kaming maging handang magpakumbaba, makinig at magpakita ng malasakit. Naway makita sa amin ang pamumuno, ang iyong wangis, ang wangis ng isang Diyos na nagmamahal, nagpapatawad at gumagabay ng walang sawa. At sa huli, Ama, kami ay nagbabalik sa iyo ng aming buong pagtitiwala. Naniniwala kaming ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa iyo at hindi kailanman maiaangkin ng tao. Ikaw lamang ang ganap na hari at dakilang pinuno na kailanman ay hindi nagkakamali. Sa iyo namin isinusuko ang aming mga pangarap, ang aming mga plano at ang kinabukasan ng aming bansa at ng buong mundo. Alam namin kung ikaw ang gumagabay, walang lider ang mawawala sa tamang landas at walang pamayanan ang maguguluhan. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat sapagkat ikaw lamang ang tanging may hawak ng kinabukasan. Sa iyo ang kapurihan, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan, Diyos ng lahat ng nilalang at pinagmumula ng tunay na karunungan. Buong puso kaming lumalapit sa iyo ngayon na may dalang malalim na pasasalamat. Salamat Ama, dahil hindi mo kami iniwan kailanman. Sa bawat yugto ng aming buhay, nariyan ka upang gumabay, magturo at magpaalala ng iyong dakilang plano. Salamat dahil sa kabila ng aming kahinaan at kakulangan, pinili mong gamitin kami upang maging daluyan ng liwanag at pag-ibig. Salamat din po
dahil ipinagkaloob mo sa aming lipunan ang mga taong iniligay mo sa posisyon ng pamumuno mula sa aming mga pinuno sa tahanan, sa paaralan, sa simbahan, hanggang sa mga namumuno sa bayan at sa iba't ibang larangan. Naniniwala kaming sila ay iyong mga kasangkapan upang itaguyod ang katarungan, isulong ang kabutihan at pangalagaan ang kapakanan ng lahat. Salamat din sa pagkakataon na kami mismo ay binigyan mo ng pagkakataong mamuno sa aming sariling kakayahan, sa aming pamilya, sa aming trabaho, at maging sa mga maliliit na desisyon na may epekto sa buhay ng iba. Tunay na ang pamumuno ay hindi lamang pribilehiyo, kundi isang banal na tungkulin na nagmumula sa iyo. Panginoon, buong pagpapakumbaba naming iniaangat sa iyo ang aming pagsusumamo. Batid naming ang pamumuno ay hindi madali. Ito'y puno ng pagsubok, tukso at hamon na kadalasan ay sumusukat sa tibay ng puso at kalinawan ng isipan. Kaya naman, hinihiling namin sa iyo, Ama, ang patnubay at karunungan para sa lahat ng namumuno. Idinadalangin namin na ang kanilang mga puso ay huwag lamunin ng kapangyarihan, kundi manatiling bukas sa iyong tinig at pagkilos. Gabayan mo po sila na gumawa ng mga desisyong hindi lamang para sa sarili, kundi higit para sa ikabubuti ng nakararami. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na leader ay hindi naghahari-harian, kundi naglilingkod ng may kababaang loob. Sa bawat hakbang ng kanilang pamumuno, bigyan mo sila ng lakas na tumayo para sa tama kahit mahirap, at ng tapang na manindigan para sa katarungan kahit ito'y may kasamang sakripisyo. Huwag mong hayaang manaig ang kasakiman, pandaraya o pagkakawatak-watak. Bagkus ay pag-ibayuhin mo sa kanila ang malasakit, katapatan at tunay na pagmamahal sa bayan at sa iyong nilalang. Gayon din, Ama, dalangin namin ang gabay para sa aming sarili bilang maliliit na leader sa aming mga tahanan, paaralan at komunidad. Turuan mo kaming maging huwaran ng kabutihan at pananampalataya. Huwag mong hayaan na ang aming pamumuno ay maging sanhi ng pagkakahati-hati, kundi maging bukal ng pagkakaisa at inspirasyon. Bigyan mo rin kami ng kababaang loob upang kilalanin na hindi lahat ng pagkakataon ay kaya naming pasanin mag-isa, kundi kami nangangailangan ng iyo at ng mga taong inilalagay mo sa aming tabi. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin bilang mga pinuno sa kani-kaniyang paraan, makita ng iba ang iyong kalooban na kumikilos sa amin. At ngayon, Panginoon, kami nagpapahayag ng ganap na pagtitiwala at papuri sa iyo. Ikaw ang tunay na hari ng lahat. Ikaw ang dakilang pinuno na hindi kailanman nagkukulang. Sa iyong mga kamay nakasalalay ang direksyon ng aming buhay at ng buong sanlibutan. Kaya't anumang mangyari, anumang unos o kaguluhan ang aming haharapin, hindi kami matitinag sapagkat alam naming ang iyong pamumuno ay matuwid at puno ng pag-ibig. Naway patuloy naming maipahayag ang papuri sa iyo, hindi lamang sa pamamagitan ng aming mga salita, kundi higit sa pamamagitan ng aming pamumuhay. Ang bawat tagumpay na aming natatamo ay itinataas namin sa iyo, at ang bawat kabiguan ay inihahabilin din namin sa iyo, sapagkat alam naming lahat
ay bahagi ng mas malawak mong plano. Amang banal, patuloy ka naming pupurihin at pasasalamatan, sapagkat ikaw ang nagbibigay ng saysay sa pamumuno at ikaw ang nagbibigay ng kapangyarihan upang ito'y maisakatuparan. Hayaan mong sa aming mga puso at sa pamumuno ng bawat isa, lalo pa naming maipakita na ang tunay na liderato ay nagmumula sa iyong kalooban. At sa pagtatapos ng panalangin ito, aming muling pinagtitibay, ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming pinagmumulan ng lakas, at ikaw ang aming tunay na pinuno magpakailanman. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na walang kapantay ang kadakilaan at kabutihan, kami lumalapit sa iyo ngayong sandali upang ipahayag ang aming malalim na pasasalamat. Salamat po sa mga regalong buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Sa pagkakataong huminga at maranasan ang init ng araw, ang ginhawa ng hangin at ang kalinga ng pamilya at mga mahal sa buhay. Salamat dahil sa bawat yugto ng aming paglalakbay, may mga taong inilalagay ka sa aming tabi upang magbigay ng lakas, suporta at direksyon. Lalo pa kaming nagpapasalamat sa pagbibigay mo ng mga pinuno, mga lingkod na may tungkuling gabayan, pangunahan at alalayan ang kapwa. Alam naming hindi madaling maging pinuno, subalit sa pamamagitan ng iyong biyaya, nagiging posible ang tungkuling iyon. Salamat dahil sa kanilang mga desisyon, sakripisyo at paglilingkod, nagkakaroon ng kaayusan ang lipunan. Nagkakaroon ng katarungan at napapanatili ang pag-asa ng bawat mamamayan. Salamat din Ama sa pagkakataong kami mismo ay binibigyan mo ng pagkakataong mamuno sa maliit man o malaki, sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming pamayanan, sa bawat pagkakataong iyong naipapaalala sa amin na ang pamumuno ay hindi karangyaan, kundi isang sagradong tungkulin na dapat ibinabase sa iyong kalooban at halimbawa. Panginoon, sa aming pagpapakumbaba, iniaangat namin sa iyo ang aming mga pagsusumamo. Batid naming ang pamumuno ay hindi isang madali o magaan na tungkulin, sapagkat ito'y puno ng pagsubok, hamon at responsibilidad na maaaring magdala ng mabigat na pasanin. Kaya't humihingi kami ng iyong patnubay para sa lahat ng pinunong iyong hinirang, mula sa mga nasa mataas na posisyon ng pamahalaan, sa mga lider ng simbahan, mga guro at tagapagturo, hanggang sa mga magulang na siyang unang pinuno sa loob ng tahanan. Ipagkaloob mo po sa kanila ang karunungan na nagmumula lamang sa iyo, upang sa bawat desisyong kanilang gagawin, ang kanilang isasaalang-alang ay hindi ang sariling kapakinabangan, kundi ang kabutihan ng nakararami. Ibigay mo po sa kanila ang lakas ng loob upang manindigan para sa tama, lalo na kung ang tukso ng kasinungalingan at katiwalian ay pilit na kumakatok sa kanilang puso. Ipaalala mo sa kanila na ang kapangyarihan ay hindi para gamitin sa pansariling interes, kundi isang pagkakataon upang maglingkod ng tapat, makatao at makadiyos. Idinadalangin din namin, Ama, na ang kanilang pamumuno ay mamukod-tangi sa pamamagitan ng malasakit at kababaang loob. Huwag mong hayaang sila'y madaig ng kayabangan o pagkamakasarili. Bagkus ay itanim mo sa kanilang puso ang pag-unawa at malasakit sa pangangailangan ng kanilang nasasakupan.
Bigyan mo sila ng malasakit sa mga mahihirap, awa sa mga inaapi, at malasakit sa mga walang kakayahang ipagtanggol ang kanilang sarili. Naway maging mga lider silang hindi lamang nakikita sa kanilang autoridad, kundi higit sa lahat ay sa kanilang mabubuting halimbawa, tapat na paglilingkod at pagiging inspirasyon sa iba. Gayon din, Panginoon, kami rin sa mga simpleng tao ay bigyan mo ng kakayahang maging leader sa aming sariling pamamaraan, sa aming pamilya, sa trabaho at sa aming komunidad. Turuan mo kami na maging ang aming pamumuno ay hindi nakikita sa dami ng tagasunod, kundi sa lawak ng pagmamahal at paglilingkod na naibibigay sa iba. Ngayon, Ama, buong puso kaming nagpapatibay ng aming pagtitiwala at papuri sa iyo. Ikaw ang tunay na pinuno ng lahat, ang hari ng sanlibutan na hindi kailanman nagkukulang, hindi napapagod at hindi nagkakamali. Sa iyo nagmumula ang lahat ng kaalaman, lakas at direksyon. Kaya't anuman ang aming kahaharapin, kami mananatiling matatag, sapagkat alam naming ikaw ang gumagabay. Sa oras ng pagdududa, ikaw ang aming katiyakan. Sa panahon ng pagkakagulo, ikaw ang nagdudulot ng kapayapaan. At sa bawat tagumpay na aming nakikita, ikaw ang tunay na dahilan. Naway patuloy naming maipakita sa iba at sa aming pamumuhay na ang aming pagtitiwala ay buo at hindi matitinag. Sapagkat ang aming pananampalataya ay nakaugat sa iyo, na aming Panginoon at Pastor. Sa huli, Ama, itinataas namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, sapagkat ang lahat ng pamumuno ay nagiging makabuluhan kung ito ay nakasentro sa iyo. Ang bawat hakbang ng liderato ay nagiging matuwid lamang kung ikaw ang pinagmumulan ng direksyon. Kaya't sa lahat ng aming gagawin, sa lahat ng aming pinuno, at sa lahat ng aming hinaharap, patuloy naming ipinagdiriwang ang iyong kadakilaan. Ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming kalakasan, at ikaw ang aming gabay magpakailanman. Amen. Idinadalangin po namin ang lahat ng ito sa tanging pangalan ni Jesucristo na aming Diyos na tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.